Happy New Year mga bossing! Kumusta ba mga putukan natin dyan? So, sa year 2020, ito ang ating unang box na bubuksan. Kung ano man to, tara, alamin natin. Tara mga bossing, buksan na natin. Tingnan natin kung laman ito. Okay, ito yung resibo. Sana. Okay, here you go. So, ES Alloy Tetsujin 28 from Action Toys. So, ito yung kanilang mga mini D4, pero this one is quite a bit of a high quality version, unlike the Voltes 5 and Diamond's release. Ayan siya. So this is like ES Gokin series. So number 23. So ito yung mga included. Let's double check yung manual. Yun. So kasama sa kanya, kanyang manual. Tingnan natin. So in Japanese, instructions, there's no English translation. Only the ES Gokin and Tetsujin 28 is English. Overall Japanese. Okay, here we go. The bottom, the base. And the base. Nice plastic. So maybe it's better to just open it. I think we can still follow it. Kahit naka-English. Okay.
Kasi kung kailangan natin itong ibang parts. Medyo ano. Parang fragile masyado yung kanyang paa. Napakaliit. Okay, ito siya. Kung hindi nga sa pala nakikita sa video. Kanyang extra hand. So, kaka-release ko ito December. Kung ito nyo, so bagong-bago pa talaga to. So, ito siya. Ganda. Kinab. So, full die cast siya. So, lahat metallic. Ito yung parang papalitan yung mata. Ito parang transparent acrylic yung mata niya. Ito parang basta paint lang. So medyo reflective to. Maganda. Ito yung parang tatayo. Ayan. So ito siya. Pero try lang natin palitan yung ano niya, no? Yung mata niya. Tingnan natin kung gaano kadali. Oh, parang kita pala sa dilim yung isang mata. So, parang siyang glow in the dark. Kaya... Oh, I see. So, may ilaw siya. So, pag ito ginamit mo, magano yung kanyang ilaw. So, tingnan natin kung may battery siya. Para matry natin yung pati yung anong kamay. Kung gaano kadaling tanggalin. So, this one is rubber. There you go. So, para ma-access yung kanyang battery, ayun. Ayan o. Kita niya. Mahirap ngayon. Battery is not included. So, wala tayong battery. So, bibili tayo ng battery para mapailaw natin. So, ngayon, wala mo ng battery. LR41 ang kanyang required battery. LR41. Kung makakita agad ng battery, pwede nating ipakita. Pero sa ngayon, wala talaga.
So, kabit natin to. Ayun. So, may ilaw din siya pagka kung may battery. Kaya, yun natin. Base niya. Ayun. So, may butas to, may butas doon. Tara, tanggalin muna natin to para makabit yung ano niya. Para makabit to. There you go. Now we got access. Kakabit mo siya ng pag ganun. Gusto na parang lumilipad. So, ayan. Ayos. Sama na si Pogi dito. Yan, kung gusto siya lang lumilipad. So, kung gusto mo lang take off lang, parang nakatayo. Ito kailangan lang itong, pwede na siyang tumayo dyan. May mga ano eh, pero hard to know kung para saan eh. So, yun na lang. So, mga bossing, size comparison lang para makita yung sukat niya. Ito yung mini deform action toys ng Voltes 5. So, medyo mas malaki siya compare doon. Kasi wala na siyang base, pero mas mataas pa rin siya. So, let me know mga bossing kung maganda siyang pandagdag sa collection o papalaser na natin kay Voltes 5 to. So please likes and comments below. At huwag nyo rin po kakalimutan, please subscribe to my channel and hit the bell icons for notifications. Marami pa tayong bubuksan mga bagong toys, mga bagong labas, saka yung mga luma ko na rin mga stock. I-unbox na rin natin para nakakuha na rin tayo ng magandang pwesto ng pagdi-display. So, pwede natin buksan at pakikita ko po sa inyo lahat itong mga unboxing to. Unboxing the unbox. So yun lang mga bossing. Sa muling pagkita, Happy New Year sa inyong lahat.